parehas lang naman natin. Rest lang yan. And, sinira na lang na yung ano para matanggal din. Hindi na namin tinanggal yung ano floater. Hindi na po. So, ilalagay lang namin yun. Tutulak mo na lang siya. Papasok lang. Balik na natin. So ganun lang. Ba't papalitan na libing ganyan nyo? Yan lang siya pinalitan. Tinakbo nun eh. Tapos ngayon, ganun lang din babalik. Yan lang pinapalitan. Babalik na namin. Ganun lang kabilis. Kaya naiipon yung mga ano niya eh. Diyan naipon dumi. Kaya mahirapan makasip-sip nyo ulit dyan, injector. Pag madumi na. Kasi may higit 1 taon na yun, 1 taon kalahati na yun. May higit na. Magdadalawang taon na. Sa ano, 1 taon siya na po na. Sa ano yata yun, July ba? May. Lapit na. Sa February. Sa 2 taon na ngayon. Kaya lang, yung sa'yo kasi nabiyahe mo ng malayo yun. Biniyahe ko agad naman yun. Ganun lang kabilis. Magpabagal lang yung ano.